Nahulog sa irrigation canal sa bahagi ng Flor de Lis, Milaor, Camarines Sur ang boom truck na re-rescue sana sa nahulog na utility van sa kanal. Kahapon nang mahulog sa irrigation canal ng lugar ang utility van matapos umanong makatulog ang driver nito. Kaninang pasado alas 10 ng umaga nang iaangat na sana ang utility van ng boom truck nang ito ay mahulog rin sa kanal. Nagtamo ng sugat ang driver ng boom truck na nasa mabuti ng kalagayan ngayon. Nagdulot din ng pagbigat sa daloy ng trapiko ang clearing operation sa lugar ng insidente. Kami po, pirmi man nagpapagirumdum sa mga drivers, sa mga motorista na mag-ingat po pirmi sa pagdadrive. Although sinasabi na aksidente yan dahil sinasadya, pero kung maging maingat po siguro kita, baka makaiwas kita sa mga aksidente. Hanggang May 30 pa po matatapos ang summer vacation. So nakalatag po iyan para nga purposely sa mga motorista na nag-aagi po along Maharlika Highway. Kung may problema po sindaw, kung ano man na kaipuhan ninda, may pulis po sindang madudulukan.